Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng sinigang na baboy mga kapudibis at meron tayong sausawan dito na patis na maraming sili at meron tayong extra sabaw mga kapudibis. Ayan. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay ko. Mangantaking Kapampangan. Mga kapudibis, ang nag-sponsor po nito ay si Ma'am Cynthia Aguilar. Thank you so much po Ma'am Cynthia Aguilar. Ito na po yung sponsor. Tapos dalawang dalawang menu. Sa susunod yung isa kasama si Ate Albi. Si Ate Albi mga kapudibis, nagpapagaling pa siya. Alam nyo naman ng sipon. Matagal. Maluwat milakoy sipon. matagal. Basta, nasubo na tayo. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Makanta mo. Kaslam. Ay. Yan o. Ang naman. Makain yung ano. Yan. Nyaman. Matuwa yung okra.
Gandos. Naman. Naman. Yan. Taba. Tapos, ano?
mga kapudibis. Kaya mga kapudibis, naubos ko yung pagkain ko mga kapudibis. Sobrang hangang tong sausawan kong patis. Pinawisan ako. Kaya mga kapudibis, naubos ko yung pagkain ko. Maraming salamat po sa support niyo sa amin ni Ate Albi, mga kapudibis. Hanggang dito na lang ang aming videos. Mikit-mikit tamo kay susunod naming mukbang, mga kapudibis. Maraming salamat po. Bye-bye!